Okay, so hello. So this is the continuation ng shadings natin, shading part. So this time, ang gagawin natin is we're going to use this one. Pang ilang kulay ba to? 1, 2, 3. Fourth color or the third color for shadings. So gagawin natin dito. In this part, dito na lalabas yung medyo details. Yung mga yan, medyo makikilala mo na yung reference natin. So in this part, ito yung pinaka one of the most exciting part kasi dito mo makikita ko, teka, success ba yung ginawa ko? Yun. Although hindi man natin gano'ng mahalata yung output natin or yung reference natin, maayos pa natin yan. Okay? Kasi may isang kulay pa na huli. Or yeah, the darkest shadow, and then may kon pa tayo. May ngipin, may lips, may nose, may marami pa. Okay? So let's start. So first of all, tignan natin yung mga part na medyo dark areas. So ito talagang kukunin natin to. Yan. Okay? So I think mag-start tayo, or ako mag-start ako dito. This is the easiest part. Tignan natin. Okay, new layer. Yan. Okay. Kung napansin nyo kanina yung ginawa ko dito, mas makapal, diba? But this time, para magpatong sila. Okay. Yan. Next, combine. The color, iba yung kulay. Gagamitin na natin this time is this one, the fourth. Okay, fourth color or the third color for shadings. Okay, para ma-identify ko unang madali to, gagawin ko dito third color para ma-identify ko yung pataas niyan. Third color na pataas. Okay. Okay, so erase. So erase. Okay. This time siguro gagawin ko mo ng 75 ito. Yeah, 75%. Gagawin natin 75% pataas na. Okay, medyo kunin ko na lang siguro. Sundan ko na lang tong lips para ma-identify naman natin what. Okay, yan. So, napapatawarin nyo ako kung pangit yung output. Hindi ito, hindi ito kagaya ng ibang videos na ginawa na nila before yung tutorial. Inulit lang nila. Ito, first time on the spot to. So, let's see kung magiging maganda yung output. Ngayon, bandang ilong. Hindi na natin ko-combine to, so ang gagawin na lang natin per layer na lang.
Naiirita ako dito kanina pa. Hanapin ko lang yan tapos ayusin ko lang. Ito. Oops, sorry. Sana. Yan. Using yung control, no? Ka-control lang ako sa keyboard para move ko tong mga to. Yan. Yan, di ba? Medyo fix lang natin konti. Okay, good. Okay. Next ay itong part na to. Ano ba yung dito? Parang okay. Okay. Okay, kunin natin to. Okay, sa part na yan. Gagawin ko pala, dadagdag lang ako sa part na to. Dagdag lang dagdag ko lang. Ganong halata eh. Okay, yan. So 75 ka layer. Okay, burahin ko lang konti. Okay. So ito naman banda dito sa mata. Sabi ko nga sa inyo, ito yung isa sa pinakamahirap part. Mahirap naman talaga kasing gawin to. Gumawa ng ganito, di ba? Kasi makikilala kayo nagpapagawa yan. Magkikritik pa sa inyo na filter lang yan, ganito lang yan. Yan. Taong hindi talaga marunong sa art eh. Akala nila pakadaling gawin. Sorry, hindi po ito madaling gawin. Subtract natin to para yung white areas sa likuran makuha pa rin. Katulad nitong mga to, si white dapat yun eh. Hindi naman siya ganong pure black. Okay. Ano nangyari? Basta ka lang. Okay. I think may white pa dito banda eh. Sabi ko nga. Ito. Make sure naka-subtract. Subtract natin. Kukunin natin ito. Mangyari parang mabubutas yan. Bubutasan yung shape natin. Okay. Yan. 75. Okay. Shade. Yan. Okay. Somehow nakakaraos tayo. Konti-unti. Next is ano po bang may mga dark shadows dito?
Okay na tong part na to, I think. Yeah. Or may kulang pa. So ang ginagawa ko kasi hinahati-hati ko to by part. Okay. Kalahati ng mukha ito. Chine-check ko lagi yan, hindi yung buong titignan mo per part. Kasi ayun nga, para mas ma-check natin. Hati-hatiin natin ng tente. Yan. 75. Ito yung mga tricky part eh. Diba? So, burahin natin ng maayos tong yan. Diba? Yan. Marami pa tayong pwedeng gawin dito. Itong part na to. Medyo darker siya eh. Kasi yung source of light natin nasa kanan. Yan. Base natin. 75 lang. Tapos, yun. Yan. Diba? Para may parang depth of field siya. Tapos, yung kanina, yung ginawa natin kanina, dagdagan natin to, combine natin. Medyo, kunin natin dito. Para medyo, yung, yan. Tapos, medyo burahin natin. Para, yan. Okay, diba? Iburahin lang natin yung linya konti. Yun na. Tignan natin. Before, after. Before, after. Diba? Mas maganda. Tignan. Ngayon, focus naman na tayo dito. Sa may bandang chin. Medyo pinkish tong kwan na to area. Siguro kunin na lang muna natin hanggang dito. Saka natin tingnan yung ibang area kung saan pa tayo nagkulang. Okay. Make it 75 para hindi na mahirap magbura. Eraser. Yan. Erase. Kahit pala ata hindi na tayo naglagay nun. Ayos. Ito, ayusin natin to. Bandang yun o. Pala. Okay. Sorry kung nalilito kayo. Ang ginagawa lang natin, nagpapatong lang tayo ng mga shades. Yan. Retouch. Re-retouch na tayo, hindi pa tapos, diba? Para mamaya, konti na lang. 75. Yan. Mas ulit. So, yun o. So, pangit yung shape. Oops, sorry. Control lang. Yan.
Okay. Depth of field. Yan ang kuha na natin. Itong bandang to, medyo problema ko yan eh. May patungan nga natin kaunti ito. Yan. Kasi medyo hindi siya lata eh. Yan. 5. Okay. Mas ulit. Think better. Wala, murahin lang natin itong bandang to. Lata siya masyado eh. Aha. Asan ba yun? Banda yun. Buburahin natin yan. Hop. Nahanap ko lang. Yun. Babawasan ko lang yung kanya kasi medyo yan. O, diba? That's much better. Next. Ting dito banda. Okay. Hop. Kunin naman natin to. Saan hanggang sa taas ba? Okay, this one. Yan, kunin natin. Tugtog natin sa ginawa natin kanina. Sige, mamaya na yan. Ito muna ang kalahati ng mukha. Ayusin natin yung mga yan mamaya. So, papansin nyo, ang kinuha ko dito is this one. This shades. Okay? Pangit! Sabi ganyan sa simula. Yan. Shade na natin. Shade. Or ganyan na. Pangit. Shade dapat. May technique lang din sa pag-shade kasi mga kapwa mag-aaral. So, yan. So, shade natin konti yung okay. Before, after. Walang nangyari Before, after. Think. Ayos, ganda naman. Next, leeg. Leeg. Kunin natin tan. Yung ginawa din natin kanina. Pero, this time may mga lalampas-lampasan na tayo. Okay. Right. Yan. Combine na natin itong likuran ng leeg. Yan, diretso daw siya. Kanya. Okay. And then, kukunin natin doon sa loob ng may damit. Sa loob, yan. Parang shadow siya. Para magkaroon ng parang, yun nga, depth of field and shadow. Siyempre, dadamay na natin itong bandang, yan. Shadows over me. Okay. Yan, yung star, yung shadow niya. Kapag mga normal na tao, wala silang pakialam sa mga details eh. Pag mga artist talaga, titignan yan. Titignan yung details ng artwork mo. Okay. Kikritik ka nila. Ganda yan. Kasi, di ba? Sa pagkikritik nila, tututo tayo. And, feedbacks yun eh. Ito, ayusin mo to, pangit eh. Ganito, ganyan. So, doon tayo natututo. Feedbacks. Importante. Yan yung sa natutunan ko sa division eh. Feedbacks are important. Yeah. Alright. Think we're getting to it. So,
Up. Before. After. Before. After. So, napakalaga ng shadows. Next, last for this coloring, for this shading is the ear. The ears. Teka, ayusin natin to. Ba't nawala yung shadow ko dito? Babalik ta rin ko yun. Yan. So, pag black yung nasa ibabaw, babalik yung dating kulay nung so, ganun. Pinalabas ko lang konti para kung ganong makita eh. Yun. Yung ears natin, ayusin natin. New layer, syempre. Ito, kunin natin to. Yan. Okay, combine natin kasi in this part, lahat to sa tenga eh. Maglalag pala ang computer natin kapag sobrang daming layers. Okay? Hirapan siya. Except, of course, kapag high-end yung computer mo. Itong computer ko kasi Core i3 lang to. 8GB yung RAM. Not really. Tapos yung screen, napaka-dim. Kaya minsan yung mga colors hindi accurate. And yun nga, pag napakarami ng layers, talagang na siya. Ito. Bumabagal na, nag-overheat na. Naririnig niyo naman siguro yung fan niya ngayon. Hirap na siya. Pero partner ko naman to sa ilang kumita na ako dito sa laptop na to. 15,000 siguro. 15,000 na rin ako kinita. Sana tuloy-tuloy natin. Yan. Hoy, pansin nyo yun. Problema tayo sa base natin. So, iayos ko lang. Yan. Okay. Yung base color ay yung base, pinaka-base natin. Yan. Medyo ikaw lang siguro natin. Counting shade. Yan. Kulang pa to eh. Dapat detailed yung tenga. So on this part, kunin natin yan, lagyan natin siya ng shadow. Oops, shadow. Then dito, itong part na to. Yan. Yun, nadali mo. Yan. Okay. So, minsan naisip ko rin na enhance ko tong skill ko na to. Mag-focus na lang kasi ang dami mong pangarap. Pero, suntok sa hangin eh. I mean, kailangan talaga i-focus mo yung talent mo or skill mo sa isang bagay lang. Para magkaroon ka ng, makapag-produce ng output na maganda. So, naisip ko na, yeah, tama nga naman. Enhance ko tong skill sa Vex and earn money. I mean, kumita rin ng pera gamit ito. Pero yun nga, on the way pa lang naman tayo, hindi pa naman tayo ganun kagaling. Yan, medyo nagiging realistic na. Okay, so maybe pag napagagaling na natin, saka tayo maningil, kumita ng pera. Medyo ikon ko lang to, X ko ulit. Medyo ibabalik ko lang yung kulay konti. X ulit para burahin konti. Yan. Save. Or save. Parang may masyadong light tong band. Medyo may kulang tayo dito banda. Oh, yun oh. Diyan din natin combine. Kunin natin to bandang to. Yan. Saka tayo magbura. Hindi na pala kailangan. Yun. Medyo halata lang masyado yung linyang yon. Adjust natin konti. Okay. Alright. So I think
palapit na tayo ng palapit sa end ng shadings natin. Okay, so medyo may hindi pa satisfied dito, banda dito. Saan ba yung pa natin? Yan ba yun? Oh, yan nga. Using na natin or dagdagan natin konti. Combine. Medyo concept. Medyo yan. Ganyan natin. Okay, ayos. Yun. Bura natin konti. Yan. Yan. Save. Tama ba to? Itong area na to. Or see. Tama nga naman. Ito. Itong area na to dapat may ganun siya. Hanapin natin yung ito na lang kaya. Ito na lang. Combine ko na lang dito. Yan. Habang tumatagal kasi, papansin na may mga kulang. May mga parts na kailangan ng shadings. Kaya nito. Yan. Yun o. Yun. So, save and tatapusin natin yung shadings natin on the next video. So, I hope may natutunan kayong konting technique dito. So, last shadings na natin mamaya. The darkest most shadow. Doon tayo tatagal. Then, highlights. Siyempre, may mga highlights din yan. After ng dark shadows and highlights, gagawin na natin siguro yung mata or yung bibig or yung lips. Depende kung ano yung mood natin mamaya. So, see you on the next video. Thank you.